Ang laki ng isda na yun. Bangus siguro yun mga idol. Fish on mga idol. Mga idol, fish on na naman mga idol. Ang dami itong kasama. Yun o, dalawa na tayo mga idol. Fish on. Fish on mga idol. Ang laki nito mga idol. Fish on mga idol. Yun. Ang laki mga idol, laki. Grabe ang laki oh. Yan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Balik fishing ulit tayo. Balik karating ko lang dito sa spot. Dali agad ako ng grouper oh. Yan. Nakadali agad. One lure challenge tayo mga idol. Ito lang yung gagamitin nating lure. Yan, natanggal na. Lagay natin dito sa racket mga idol. Lagay natin dito. Yes mga idol, nakaisa agad tayo mga idol. Ayos. One lure challenge tayo. Unang hagis ko pa lang. Kinagat agad ng grouper. Mga tao dun mga idol oh. Doon tayo dati nag-fishing mga idol oh. Doon. Pangalawang hagis mga idol. Isda. Ang laki ng isda na yun. Bangus siguro yun mga idol. Fish on mga idol. Ay, fish on ba? Sinabit. Lipat tayo dun sa unahan mga idol. May sumasabit dito. Try natin dito maghagis mga idol. Maagos. Sana hindi sumabit. Balagbag.
Lipat tayo dun sa unahan mga idol. Mga idol, fish on na naman mga idol. Hindi ko na play yung video. Nakakadalawa na tayo mga idol. Bugaong. Sana marami itong kasama. Yun o, dalawa na tayo mga idol. Agsalit tayo mga idol, baka marami yan. Yun o. Sana marami. Ano? Gumalaw yung tubig. Yun. Kaya yun, balanak siguro yun. Meron din dito mga lapis mga idol. Ewan ko lang kung kumakain ba din itong yung ano, lapis. Fish on. Fish on mga idol. Malaki na ito mga idol. Fish on mga idol. Yun. Laki mga idol, laki. Ang laki mga idol, ang laki. Ang laking bugaong mga idol. Grabe. Yun o. Yes. Swerte, napakalang idol. Grabe ang laki oh. Napakalaki mga idol oh. Grabe. Mga idol. Okay. Kunin muna natin yung ano, lagayan natin. Nakakadalawang bugaong na tayo mga idol. Grabe ang laki mga idol. Diyan na lang natin lagay. May nagkawan na naman doon. Baka bugaong yan mga idol. Sana marami. Sana marami mga idol. Pag-isa natin. Baka bugaong yan.
Madaming kawan. Ewan kong ano yan, balanak siguro yan. Kung bugaong yan, sigurado huli na yan. Sana madagdagan yung huli natin, mga idol. Lakas ng hangin, mga idol. Amihan. Natatangay ng hangin yung ano, lure natin. Urong tayo dito konti, mga idol. Urong tayo dito. Sakaling may mga bugaong pa dito. Parang wala yata dito ano, talakitok, mga idol. Sana makadali tayo ng ano, kawan na ano, bugaong. Magkasing laki yung ano, mas malaki pa yung bugaong kaysa sa ano, grouper.